Good morning, guys. What a beautiful day, is it? Last day na namin ngayon dito sa Batangas and sobrang relax. Walang problema iniisip. Wala nga actually masyado iniisip eh. I love it. Panoorin nyo na yung wave. Like, 10 seconds. Okay ba guys? Sobrang no? Nakaka-relax ng soul. Yeah. So like, yung toxicity ng Manila, pag pumunta ako sa beach, napapagpag, diba? Saya lang, diba? Wala ka stress as in. Gigising ka na umaga na expect mo na may magandang araw na sasalubong sa'yo, di ba? Imagine mo yun? Like, ganyan yung sasalubong sa'yo pagkagising mo. Wow. Hindi ito hindi ito. Yan. Masaya sa dagat. Masaya sa nature, diba? Sulit na sulit. Actually, lumayo ako sa mga tao. Kasi sumapag-isa muna. Ano yun? Like, me and the beach alone. Date kami yung dalawa. Sarap yung dalawa. Alam kong babalik kami sa Manila. Alam kong hindi to permanent. For now. Ito permanent. Babalik tayo sa Manila. Gagawin natin yung typical day natin. Alam mo yun? Trabaho. Bayad ng ganito, bayad ng ganyan. Pero alam mo yun yung bigat ng loob mo. Nandito ka na, wash away ng waves. Bawat nawawala lahat. Dadala niya. So wala, parang lahat ng bigat ng puso mo. Saya, diba? Yeah, soon maging permanent lives natin na sa province tayo, nabubuhay tayo. Syempre, dapat meron tayo business, money, or like nga pala guys, morning flex. Good morning. Sulit. Ganda ng umaga. Ayaw ko pa lumusong, lamig. Yun talaga, pag lumusong kayo sa tubig, ganito kaaga, mawawala lahat ng problema nyo kasi sobrang lamig. Guys, nga pala, sorry, nag-rush ako ng kaninang gabi. Kagabi, yeah. I just wanna say, I'm changing. I'm trying to be better than before. Yan. Lahat naman tayo. Sabi nga nila, change is constant. Kahit madalas, ayaw natin ng change. Kasi, may mga point ng buhay natin na masaya na tayo dun eh. Like, wala tayong problema. Relax lang, chill lang. Gusto natin, ganun ang buhay habang buhay. Ganon ang buhay habang buhay, diba?
Pero hindi, nagbabago lahat. Katulad ng alon. Minsan malakas, minsan mahina, minsan low tide, high tide. Diba? Pero hindi nagbabago. At least ngayon. May tubig pa din. What? I'll try to change, guys. I'm gonna upload better videos. Pero dahil sa ngayon pala ako magbago, may mga late akong mga videos na hindi ko pa na-upload. Like my birthday vlog, my ano ba? My Rizal vlog. Nag-vlog ako pero hindi ko yung na-upload kasi nga, ito talaga yung problema. So, i-upload ko sila day by day. And guys, panoorin nyo, masaya yun. Masaya yung mga videos yung mga i-upload ko. Pero after those videos, I'll try hard to think of a way na yung videos sa mga i-upload ko, parang kunyari, punta kami Batangas. Batangas lang talaga. Kunyari, mag-bike ako. Tatapusin ko from start to finish. Yun yung natutunan ko na kailangan, kasi marami akong ideas na inisip. Overthinker ako na, ano ba? Impulsive overthinker ako. So kung ano maisip ko, gagawin ko agad. And marami akong naisip. Pero, gaya nga na sinabi ni ate sa akin, kailangan mag-commit ako. Kailangan hindi ako ningas kugon. Guys, aralin nyo kung ano yung salitang yun. Na sa umpisa ka lang magaling. Sa umpisa ka lang gumagawa. Dapat tinatapos ko. Diba? Katulad dito, nag-vlog ako. Hindi ako consistent sa pag-upload. And hindi nyo gusto yun, diba? I love vlogging, guys. Legit. Hindi to dahil sa fame, hindi to dahil sa money. I just love to document the lives that I'm living, diba? Hindi nyo ba gustong mabuhay ng sobrang saya every day? Tapos nun, spread yung happiness sa ibang tao. Ha? Alam ko ako dito natutuwa, pero may mga ibang yan. Sinusulit ko na yung pagsasalita ko kasi madalas pag nag-vlog ako, hindi ako nagsasalita. Gusto ko lang makita yung nature, videoan lang to, videoan lang yan. Ayaw masyadong, yun nga no? Vlogger ka pero ayaw magsalita masyado. Ano yan, ha? Wow! Unlimited water. Come on, go. Come on. Go, Zach. Go. Go. Let's go. Let's go. Hey! Lalim. Pag natikman mo yan, makikita mo lasa niyan. Look! Ako din! Miss Love. Ba't yung alat pala ng dami? Ngayon pa lang naalala. Maalat-alat. So, vlog takeover tayo ngayon na. Yun tayo luto tayo. Dahil gutom na ako. Tara na't magluto.
2.5. Gusto ko din. Shit, wala tayong pera. Uy, oh. Ay, sama ka. Punta, arkila pa. Pero paraan para makapag-arkila tayo bag mo. Kaya, wala pa nagtatanong. Wala pa nagtatanong. Okay, go. Go! Wait. Okay ka pa eh. Right now! Woo! Ang linaw sobra. Tama ko po kayo sa vlog bro. Sige, what's up? Kuya, andar na! Tulungan mo na natin. O, saan mo magpupush na kayo? Mali na tumalon. Sa likod. Food trip bago mo eh. Ano pala yun? Ito pala yung sarap no? Pero guys, sobrang sarap. You know? Malinis. And muli, nagpapasalamat ako sa mga sponsor. Sponsored by Hala guys, libre na lang ako lahat. Wala akong ginastos. One day, malilibre ko sila. Ako naman. Next time sabihin ko sa vlog ko, I got you. 65 lang yung small pa yung kinain namin. And di din namin maubos. Tignan niya, may nag-i-enjoy dun sa loob. And it's a fact na paborito niya yung lomi guys. Paalam Batangas! See you soon. Bye bye.